Ngayon na magandang magandang mag araw mga kaibigan ng Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW Kumusta po kayo? Siyempre atin din pong binabati ang ating mga kabisnes ang ating mga kapapi uh, saan mang panig ng mundo isang mapagpalang araw sa inyong lahat Sa araw na ito ay uh, isa na naman pong panibagong reaction video ang ating ibibigay Ito po mga kaibigan ay patungkol po uh, sa kontrabilsyang kinapapaloob ni Bong Mapapansin po natin nitong pong mga nagdaang araw ay talagang nagulat ang lahat dahil nang pinasok ni Mrs. Kabisnes ang bahay ni Bong ay nakita yung mga personal na gamit doon ni Budang. Kaya't nagtaka siya kung bakit nagkaganon. So dahil dito nang ipinahayag ito sa at na nakita ng ating mga kabisnes ay tila na dismaya. Ang karamihan, ang sabi ng ilan ay nawalan sila ng gana kay Bong. Marami ang nagkomento ng negatibo at marami rin ang nagbigay ng suwestyon sa pagkakataong ito. Bigyan natin ng reaksyon ang pahayag ni Mr. Kabisnes nung sila po ay personal na nagharap na si Bong at si Mrs. Kabisnes. Pero kung bago po ang lahat, kung bago ko lang kayo sa aking tahanan, pindutin nyo sana ang subscribe button at bell button para maging updated kayo sa susunod nating mga video. Follow natin ka Business Official, ka Business Family at ganoon din po mga kaibigan. Follow natin taong gala para maging updated kayo sa ating pong mga video. Okay, ito na nga po mga kaibigan. Ano? At uh, personal lang ang pinahayag ni Mr. Kabisnes. Bagamat nasaktan sila sa pangyayari, masakit yon dahil siyempre anak niya ang na-involve. Nandoon po ang mga nakita ang personal na gamit ni Budang at talagang uh, kinumpirma na gamit niya ni Budang. Ang isa sa malaking katanungan ay kung paano napunta doon ang gamit. Ayon sa kay Bong sa kanyang pahayag, nakita nakita lang yan sa basurahan. So pinag uh, pinag uh, lalaban niya na nakita 'yan sa basurahan. So ito ay umani ng kontroversya at uh, pagquestion, pagkondena ng ilang mga miyembro ng mga ka-business at mga followers. Marami ang nagsasabi na nawalan sila ng gana kay Bong uh, dahil sa pangyayaring ito. Pero ito nga po ang ating hinihimay mga kapatid. Una, alam natin. Ako sa aking personal, alam kong may pagkakamali dyan si Bong. Bagamat sa estado na at kalagayan ni Bong, isa sa pinakamagandang punto rito ay ang pahayag mismo ni Budang na ang sabi niya na uunawaan niya ang kalagayan ni Bong. Maswerte si Mr. Kabisnes dahil nagkaroon siya ng isang anak na ngayon ay kasalukuyang nag-aaral ah, sa psychologist. Ito po yung isang usapin na ang pinag-aaralan ay ang behavior at galaw ng isang tao. Para sa akin, malaking factor ito since ang gawain nila Mr. Kabusiness ay involve ang mga tao. So, si Budang ay may malaking papel sa hinaharap. May malaking papel na nagampanin sa hinaharap para din sa proseso ng pagbabago ni Bong. Kaya nga sabi niya, nauunawaan niya ang sitwasyon ni Bong. Kasi tama nga naman mga kaibigan, sabi ng ilan, panahon na para bigyan diksyon si Bong. Pero tama nga na ang kasabihan na si Bong ang tilang tao na kapag nakagawa ng mali, kung pipit-pitin at pipit-pitin mo, lalayo at lalayo eh. So kapag lumayo, tuluyang mawawalay at talagang mawawala yung purpose kung bakit mo kinukuha yung tao, kung bakit mo inaalagaan yung tao. Sa katagal ng panahon, dahil lang sa sitwasyon na yan, at kung tuluyan siyang iko na, yan ang magtutulak sa kanya para mapahamak si Bong. Nauunawaan natin ang damdamin ng mga kabisnes. Dahil sabi nga nila, mali. Yes, mali yan. Pero sa proseso ng pagbabago at yung prosesong dapat i-approach o yung, yung, yung pamamaraan ng pagtatama ay kailangan idaan din sa diplomasya at malumanay na pamamaraan. Una, tulad ng sinasabi natin, mabagal ang understanding ni Bong. So, kailangan dyan ipamulat sa kanya na mali ito. Pero hindi on despite, mauunawaan niyan ni Bong. Kaya hindi ba si Mr. Kabusiness laging sinabi, Bong, wag mo nang ulitin. Bong, mapapahama ka yan. Bong, ganito, wag nang ganyan. Although masakit yan sa kanila dahil anak nila, ang na-involve. Pero dahil nga, sa paliwanag mismo ni Budang na nakatulong dahil nag-aaral siya ng psychologist, mas higit na naunawaan ngayon nila Mr. Kabusiness ang behavior ni Bong. Sana, ito din sa atin, no, sa mga kabusiness family na kumukundi na kay Bong. Marami ang nagsasabi na walang siya lang ng gana kay Bong. Marami ang nagsasabi na, hey, ito, uh, ayaw na nila kay Bong dahil sa ginawa ng ito. Pero sana maunawaan natin na yung tao nga mismo, yung taong involved, yung taong ginawa ng pagkakamali ni Bong, masigit niyang nauunawaan ang behavior ni Bong kung bakit siya nagkaka nagkakaganon. Ako para sa akin, uh, parang ano eh, parang may hinahanap talaga si Bong eh. Parang may hinahanap siyang isang bagay. Maaaring ang bagay na ito ay nawalan sa kanya sa madaling panahon ng pagkakatao uh, pagkakataon na nagkaroon siya, di ba? Nagkaroon siya ng pagmamahal tapos nawala ito. So, parang ang dude, ang basa ko kay Bong, may hinahanap siyang isang bagay. Kaya nagagawa niya ang mga bagay na ito. Pero we hope and pray na dahil doon sa handle, sa handling, sa style ng handling ni Mr. Kabusiness, uh, mauunawaan natin na sabi nga nila, naniniwala sila na magtatapat si Bong kung ano nga ba ang talagang totoong nangyari dito. Hindi kailangan pwersahan. Hindi kailangan sa ngayon ay ura-uradang pigain si Bong. Sabi nga nila, kaito na ba ang pagtatapos? Kailangan bang kalimutan ang lahat ah, dahil sa ginawang ito? Ito yung maling ano eh, kung, kung, kung gagawin ng ganyan. Ano? Kasi sabi nga ng iba, dapat i-dispatch na yan, dapat wag na yan, pansinin, dapat uh, i-ano na yan kasi ganito. So, parang mawawalang saysay -say yung iyong adhikain para sa kanyang pagbabago dahil lang sa nagawang ito. Tandaan no natin, tulad ng sinasabi natin kahit sa mga previous reaction video natin, ang kailangan ni Bong ay isang mahabang pangunawa. Isang pahabang pangunawa na hindi rin pwedeng sabihin natin na, oh, tinutulurit natin yung mali niya. Hindi, alam natin may mali siya. Kaya lang, yung proseso ng pagtatama, dahan-dahan, hanggang sa maunawaan, hanggang sa maintindihan niya, ang mga pangyayari. Dahil kapag pwener sa mo siya, lalayo at lalayo siya na magdudulot para mas lalo siyang mapahamak. Naunawaan natin ang damdamin ng mga concern na nagmamahal kay Mr. Kabusiness. Naunawaan natin ang damdamin ng mga taong uh, masyadong concerned sa sitwasyon ni Budang. Pero sa ganitong pagkakataon mga kapatid, masigit natin tingnan yung damdamin ni Bong. Una, mas palalimin natin yung katanungan bakit niya nagawa ito. Bakit nga ba nagawa ni Bong? Bakit dumating si Bong sa level na ganyan? Yun yung ano eh, yun yung katanungan eh. Bakit mayroon siya? Pangalawa, paano ang approach para mawala yan kay Bong? Kasi sa pag-resolve ng isang problema, dapat alam natin yung pinakamalalim na dahilan eh. Kailangan natutumbok natin yung pinakamalalim na dahilan para pag nagbigay ka ng kasagutan o gamot doon, napuputol agad. Pero hindi pwedeng diretsahan. At ang pan naniniwala ko, na ang direktang pagtatanong sa kanya kung sa ganong pamamaraan ay pepersahin siya ay magdudulot ng hindi maganda kasi tuluyan siyang lalayo ngayon sa ka-business family. Mapapahamak lalo siya. At saludo ako sa approach ni si Mr. ka Ang approach si Mr. Ka-business, mararamdaman mo yung kanyang damdamin bilang ama. Pero andyan pa rin yung kanyang pagiging malumanay. Nandyan pa rin yung kanyang pagiging kalmado. Alam ninyo, ho, tulad ng sinasabi, ang ka-business family ay talagang dinidisenyo. Dinidisenyo para sa isang mahalagang misyon. Bakit ka mo? Si Mr. at Mrs. Kabusiness, andyan sila sa proseso na inaalagaan nila si Bong. At tulad lang sinabi ni Mr. Kabusiness, hindi niya inaasahan na ito ang kukunin na kurso ni Bunang. Which is, itong kurso ngayon ni Bunang, pagdating ng panahon at makagraduate yan, malaking tulong yan sa mga ginagawa ni Mr. Kabisnes. Kasi tao ang kanilang involve at ang pinag-aralan ni Budang ay behavior ng tao. At dito, mas lalo natin makakatulong, mas lalong makakatulong si Budang sa pagpapaliwanag sa behavior ni Bong. Bakit nga ba siya nagkakaganon? Bakit nga ba nangyayari ito sa kanya? Makakatulong din ito sa pangunawa ng mga taong tila nahuhusgahan siya ngayon. Again, hindi natin tinutolerate ang mali. Hindi natin kino- uh, sinasang-ayunan ang ginagawang mali. Kaya nga lang andito tayo sa proseso na kung saan ang pagtatama ng mali ay dapat padahan-dahan, paunti-unti until ma-absorb niya at maunawaan na ito ay isang mali. Salamat sa mga ganitong pagkakataon. Thank you so much at talagang napakaswerte ni Bong napunta siya sa isang tahanan na talagang kung may pagkakaugnay-ugnay ang bawat pagkakataon. Kinilabutan ako doon nung, nung pinapaliwanag yan ni Mr. ka nang uh, sinabi niya yung side ni Budang na kinikilabutan ako doon eh. Sabi ko, parang kumbaga dinisinyo, dinisinyo at itinagnan ng, ng Diyos na na ito, ito, dapat ang mangyari, ito dapat ang gagawin. Kasi mayroon kang isang malaking papil na gagampanan dito sa misyon ng tatay mo, ng nanay mo para kay Bung. Hindi ho ba tayo kinikilibutan doon? Magkakaugnay ang bawat pagkakataon. Akadami namang kurso, ibakit e, yun ang nakuha niya? Di ho ba? So siguro sa akin lang mga kaibigan. Doon sa mga nagtutulak at nagsasabing uh, nawalan sila ng gana, ayaw na nila kay Bong. Para sa akin, masigit natin kailangan ng mahabang pasensya at pangunawa. Tandaan ho natin mga kaibigan. Kung sila Mr. Kabusiness mismo, na sila ang nag-aalaga kay Bong, nariyan ang kanyang pangunawa, nariyan ang kanilang kumbaga kahit nasasaktan na sila, nandyan pa rin ang kanilang pangunawa para sa kanya. How much more tayo? May domino efficacy ang mga bagay-bagay. Halimbawa, kung tayo bilang viewers, ay nandyan tayo at magkukomen tayo ng, ng hindi maganda, siyempre mababasa nila, Mr. Kabusiness. Mai-stress din sila. Pero dapat tayo, tumulong tayo sa pagre-resolva in a positive way kasi isang mabigat na misyon at, sum, at uh, talagang isang mabigat na na pasanin niya, isang mabibigat na bitbitan at responsibilidad niya si Bong. At hindi pwedeng bitawan ito. Bakit? Sa katagal-tagal ng panahon kung saan nandiyan na. Sa kamangyayari ang mga bagay ito. Nagkakaroon lang naman ito ng epekto kapag uh, na si Bong kapag uh, may mga interbensyon na hindi maganda sa kanya hindi huma nagkakaro nagiging ganun lang siya pero kapag uh, maayos naman masaya naman masigla naman si Bong eh hindi unpredictable kasi asak ngayon ang pag-iisip ni Bong eh yun ang dapat maunawaan natin na unpredictable ang kanyang kaisipan pwedem bumalik sa dati hindi siya perfectong tao ang kinakailangan lang doon is talagang masugid na pag-alalay sa kanya. Ano ang silbi? Kung halimbawa, bitawan si mong o oh, sige dahil nakagawa ka ng, ng mali, sige, bitawan na ito. Kung iba lang ang pag-isip ni Mr. Kabisnes, ano, sabihin niya, sige, bitawan na kita dahil ganito. Pero hindi natin nakikita yung unconditional love na binibigay ni Mr. Kabisnes para kay Bong. Bagkos, minsan nagkakaroon pa tayo ng negatibong reaksyon at pananaw na eh, kaya naman hindi binibitawan si Bong kasi si Bong ang nagdadala ng pera para sa kanya eh. Negative pa yung ibinibigay natin. Sa halip na hindi natin nauunawaan, hindi natin nakikita yung talagang pagmamahal na ibinubuhos ni Mr. Kabusiness, ni Mrs. Kabusiness para kay Bong. Ang pagbabago ng isang tao ay hindi lang naman yan sa isang iglap eh. Ang pagbabago ng isang tao ay hindi lang sa isang pitik. Ang pagmamago ng isang tao is a long-term process. At along the way, sa proseso na yan, maraming mga pwedeng mga pagdaanan. Sa prosesong yan, maraming pwedeng mangyari. At doon masusukat kung hanggang saan yung unconditional love na binibigay. Maswerte tayo dahil ang pangunawa ng isang kabisnes ay sobrang napakahaba para kay Bong. Hindi naman niya isasantabi na mayroon dapat pananagutan si Bong. Pero katulad nga ng sinasabi, andyan yung panguunawa niya. Unti-unting pinapaunawa. Tayo bilang viewers, ang, ang hiling ko lang sana is andyan din yung pangunawa natin para sa kanila. Naiintindihan ko yung damdamin natin. Pero ganun na ba kasimple yung ating pagkundina sa isang tao? Alam natin yung pagkukulang ni Bong. Alam natin kung ano at bakit nagkakaganyan siya. Alam natin kung bakit nangyari uli sa kanyang ito. At kung alam natin ang pinakamalalim na dahilan, then therefore, ipagkatiwala natin ang desisyon ni Mr. Kabisnes paano niya mariresolba ang mga bagay nito. Maraming maraming salamat. At nandyan yung kanyang pinakamalalim na pangunawa. And thank you so much din, Budang sa napakalalim na pangunawa. At of course, sa mga kagwang na nandyan, laging nakaalalay. Alam ninyo mga kaibigan, mahaba pa ang laklalakbayin. Mahaba pa ang lalakbayin ni Bong. Hindi lang sa isang pitik pwedeng baguhin ang kanyang kamalayan. Pero naniniwala ko na mayroong kabutihang natitira sa kanyang puso't isipan. At kailangan ang kabutihan na ito tulungan natin ma-develop sa kanya. Nakita natin ang kanyang hinaginawang aksyon nung kanyang ay pilit na puntahan ang mga tribunan dumagat para tulungan mula sa kanyang panalo. Isa yan sa nakikita natin na kabutihang namumutawi sa puso niya. Kanya nga lang, mga kaibigan, tulad ng sinasabi natin, dahil unpredictable ang attitude ni Bong sa mga panahon na nalilihis siya ng landas mas higit na pangunawa ang ating kailangan. Ako po muli si Taong Gala, mga kaibigan, sana po ay meron tayong napulot sa reaksyon nito. Kayo po, comment down below din, kaparte kayo ng reaksyon nito. At syempre, sana po ay huwag natin kalimutan ang ating ka-business official, ka-business family, Papa Dins, and of course, ang yung abang lingkod, Taong Gala. Isama na rin po natin ang ating mga core actors katulad ni pa-anime reactors, mumblers Channel, Analisa Reality Vlog, Almeda Mix Vlog, Kalingap Torak, Katangay, at sa lahat po ng mga nagre reaction sa kabisnas. Hanggang sa muli po mga kaibigan, ako po si Taong Gala. Paalam, pansamantala. Sa so, mga kabisnas, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, po. Taong Gala, po. po. ay uh, reaktor ng Kabisnes official Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. Ayun na, ah, pakisupportahan po natin siya. Taong gala. Salamat po na marami. God bless po.